Okay, so kumusta mga farmings? Ano daw nga ba ang meron sa chicken lang or ipot ng manok? Chicken manure. Bakit kailangan ito ng ating mga tanim? So ayon nga pala sa research dito is halos kumpleto pala to ng micro and macronutrients na kinakailangan talaga para sa paglago ng ating mga utang. Ng ating mga tanim. So ano nga ba yung sinasabi nilang macronutrients? Kaya po macronutrients yan kasi madami po ang kailangan dyan ng ating mga plants or tanim. Ang ating chicken manure kasi or ipot ng manok ay meron po siyang nitrogen, phosphorus at saka potassium. So complete na parang yung binibili natin sa mga farm supply, di ba? At hindi lang yan, meron pa siyang magnesium at sulfur. At ano naman yung mga micronutrients na makikita natin dito. Kaya nga po micronutrients ito kasi maliit lang ang bahagi na kailangan ng ating mga tanim. So meron po siyang iron, molybdenum, manganese, copper, nickel, boron, and chlorine. So kung natiknot nyo pala yun is ang chicken manure pala ay completos ricados kasi nasa kanya yung 13 essentials nutrients na kailangan talaga ng ating mga plants or tanim. And then, ano naman ba ang disadvantage nito? So, syempre, kasi nga tayo ito, syempre, medyo yak. Pero kung farmers ka talaga, hindi ito magiging disadvantage. So, ayon sa mga iba dyan is, pwede niyang sunugin yung roots ng ating mga tanim. Sa pa daw is pwedeng maging host daw to ng mga pest. And yun nga, sabi ng iba, pwede niyang sunugin yung roots ng ating mga tanim. So, yung ginagawa ng ibang farmers dyan is ikukompose pa nila or ipaangin dapay before the tamnan ng mga seeds or seedlings. Yun lang mga farming, sana nakatulong yun sa inyo. So, pwede kayong mag-comment down below kung meron kayong additional or comments. Once again, thank you mga farmings. Ay.